Hello everyone! It's another day, it's another vlog. Now I'm going to Chinatown here in Milan. Tara, samahan niyo ako. We are now arrived here in Chinatown. Sikat po siya sa tawag na Paolo Sarpi. Bali, kami muna po kakain. Kakain po kami dun sa tinatawag na sikat na fishbowlan dito sa Chinatown. Yan po yung main shop na bilihan ng fishbowl po dito. May mga Pilipino pong kumakain dito. Price nila. Yan po yung fishbowl yung aming order. Hinihintay na lang po yung mango beef at yung Taiwan hotdog. Yan po yung Taiwan hotdog saka yung mango black. Tapos na po kami kumain. Kung kayo'y nagtitipid, dito po kayo bumili ng gamit. Mura po. May mga bestida, pantalon, at kung ano-ano pa. Diretso lang naman po ito. We are here. Ayan, kita nyo mga damit. Pero minsan po is hindi kayo makakabili kung hindi isang dosena. May mga shops din naman na nagbebenta ng per tingi. Asian foods. Pang summer na po yung tinda nila kasi po malapit na ang summertime. So ito parang bago ito, Milan holiday. Dati wala yan. Lunch time na rin kasi kaya maraming nagkakainan. Halo-halo na po dito, may pagawa ng cellphone, ng computer, accessories. Meron na rin po dito yung beautician, tag doon? Parokya. Meron ditong pinupuntahan ng Pilipino. Sikat na yun ang talagang sinasadya ng Pilipino dito. Isa din po yun po yung sa Chinatown po dito. Ito yung isang diretso pa po yan. Marami pa pong nagtitinda dyan. Ito yan, mga nagtitinda po ng mga antiques.
antique yan. Siguradong nasa, yung iba dyan, nasa 1,000 na siya. Mili. Repair ng mga computer, cellphone, accessories. Ingreso ata dito. Pag ingreso is hindi ka makakabili ng per piece kundi per dozen. Mga sharp scarf sa for summer na yan kasi maninipis na po siya. Mga sombrero ang tinda nila. Yan. Kung magtitinda ka ng bibili ka dito tapos papatatakan mo na lang kung anong brand. Dumplings. International food, yung Asian food, yung bilihan ng mga Filipino food sa loob. Ayan. Kompleto po dyan. Mapagulay, mapasuka, kung ano yung brand ng sa Philippines. Pansit Canton, lahat po dyan. Marami po silang nagtitinda dito na international food. Gusto nyo po ng mga branded na tinda, ito po, yan, yung Red Mosimo. Sa loob yung parlor, yun po, yun. Marami po pong kanto ito, mga negosyo lahat. Kung meron po dito yung bilihan ng mga muong Pilipino, yung mga souvenir, yung mga keychain, lahat po, andun, dun sa corner na yun, meron po doon. Basta makikipag, rin kayo, tawaran kayo, kumbaga. Nasa inyo kung paano yung tawaran. Tindahan ng medyas. Ayan, first class Italy, yan yung sikat na product din. Ayan, ito. Yung bag na yan, yung brand na yan, first class Italy. Means, yan po. Isang sikat na bag. Diretso lang naman po, isang diretso, tapos mga kanto-kanto. Meron po ditong kanto yung isang shop na bilihan ng mga relo. Maganda po dito kapag yung Chinese New Year nila kasi may mga dragon dance, may mga display. Yan, bilihan ng relo, relo, bracelet. Yan dito. Malapit na po tayo sa bilihan ng dumpling. Ayun. Ayun, pinipilahan na yun yung sa dumplings. No.
kami si Mayora sa shops. Ayan, tingnan mo yun. Ito yung mga formahan nila. Mahaba po ito. Ganda ng buhok mo. Buwang hang. Ganun 29 euro. Oops, may pulis. Baka tayo mahuli. Ito, may Asian food din dito sa loob. Ayan. May shops na yun. May mga tinda rin silang Asian food. Kung kayo naghahanap dito, kung taga Milan kayo po kayo, dito po kayo pumunta para bumili ng mga party products. Diretso lang po. Parang bago tong Casanova dito na yan. Oh. Dati wala po yan. Casanova yun po yung mga bilihan ng mga kitchen utensils, ganun. Gamit, kaserola, plato, baso, kung ano-ano pa. Isang diretso. Bandang party dulo, mas marami na pong kainan. Yan, tong corner, ayun, yung corner na yun, ayun, Asian, ano din, shops. Yan, ito naman sa snacks. Dito na po nagtatapos ang ating Chinatown tour. Please don't forget to subscribe, like, share, and to my channel. Bye-bye!